guys, it's May again and welcome back to my channel. So for today's video, usapang kilay tayo kasi nakabili ako sa Lazada ng eto, 'di ba? Walang kaabog-abog. Pinakita ko kagad sa inyo itong LA Nature na brow fixer. So, nabili ko siya for 129 pesos. Medyo oily na ako, besh. 129 pesos and 3 colors yung meron sila doon. May clear, may brown, and yung binili ko is black. Kasi manipis yung kilay ko talaga. So, baka sakaling mag-add siya ng color doon and medyo alam niyo maging Andrea Brillantes yung peg natin. Ayun, kasi gusto ko talagang itry yung ganito. Kasi para pag aalis ka, alam mo yung mabilis lang yung pag-makeup mo. Kasi sa kilay talaga ako natatagalan yung pagkikilay ko. Kung itong mag-work siya, at least suklay-suklay ka lang, okay na, may kilay ka na. Kasi yung itsura ko kasi talaga kapag walang kilay, alam mo yung halata talaga na walang kilay. Hindi kagaya ng iba na, hindi ko alam dito kasi may kilay naman siya. Pero pagdating kasi dito sa baba, alam mo yung ang labo na. Ang labo, diba? So ayan, sana mag-work to sa akin para alam mo yun. Mas madali yung buhay natin mga besh. Kagaya niyan, wala akong kilay ngayon. Naka-makeup na ako pero alam mo, yun na lang yung missing yung kilay ko. Lalo na pag nag-side view siya. Wala. Blanco. Ang labo. So, game, ipakita ko na sa inyo para magkaroon na tayo ng kilay. Itong brow fixer. So, nakabalot siya dito sa ganitong maliit na brown bag. Ang cute-cute niya lang. Ang cute. Anong cute dito? Yung bag na to yung parang lagayan ng mga chia seeds, diba? So, ayan. May dalawa siyang spoolie na kasama. Maliit lang din siya. Sakto lang, pang kilay mo lang, besh. Hindi naman to pang suklay. And then, ito yung brow fixer natin. And then, ay, baliktad. So, tumutunog siya. May patunog siyang kasama. So, ayan, black yung kinuha natin. And ang sabi dito kasi, wait, tignan natin kung may instructions kung paano gamitin. So, game. Gamitin na lang natin yung muna itong black. Tapos, i-bend-bend natin siyang ganyan. Tapos, ang sabi kasi, lalagyan daw to, babasain daw tong spoolie. So, gamit na lang tayo ng mist. Mist. Ayan. Whoo! Kaya nababasa ka? Dami na nun. Tapos, sorry, Ken. Bango, no? Ayan, nabasa na natin siya. Tapos, ganyan-ganyan lang daw natin siya. Mga, kaya ba to today? Ay, hindi ko pa pala napakita sa inyo yung itsura. Teka lang. Ulit. Ay, ganito siya. Ayan, LA Nature Brow Fixer. So, game. Paano nga ba? Ayan. Tanggalin na natin yung So, ganyan lang natin. Tingnan nyo. Ayan. Ganyan siya. Alam mo kung effective to. Sulit na sulit to. Kasi, ang kapal niya, ang tagal mong magagamit. So, try muna natin swatch sa hand natin. Sa arms, saan nyo ba gusto? Ito na lang. Ayan siya. Ayan. So, may color siya, oh. May color naman siya ng... Pero, kailangan pa ata ng medyo... Ayan. So, ayan, ganyan siya. Ang mura nung brow fixer. Magastos ata sa mist. Pwede bang water na lang to? Ayan. So, game, itry na natin siya. Arte mo, girl. Okay. Tapos, padami ata yung lagay ko. Kita nyo ba? Ay, parang ang kapal na agad niya. Nakita nyo ba yun? Ken? Nakita mo ba yun, girl? Ken? Ayan siya. Brow soap siya, so tumitigas siya. Diba? So, magiging Andrea B tayo, besh. Gawin natin siyang bushy brows. Pero hindi ko nagugupitin yung... Ang tawag doon? Hindi ko naayusin hindi ko nagugupitin yung kilay ko kasi sayang naman. Hinaya. Ayan siya, oh.
Medyo magulo nga lang pala siya. Ayusin na lang natin dito. Ayan, ang bilis niya lang gamitin. O, diba yung difference niya, oh? Dito wala akong kilay. Dito, alam niyo na. Nag-add talaga siya ng color. Ayan, oh. Oh, gusto ko na to. Mas maganda sana siya kung ititrim mo, no? Kaso ayokong mag-trim. Kaya na lang natin. Ayan na, ang ganda niya, oh. So, gusto niyo ba ng malapit? Ayan, ganyan yung itsura niya. Ayan yung itsura niya sa malapitan. Pero huwag na natin siyang iganon. Alam niyo, napipil ko na tumitigas siya. So, talagang brown soap talaga. Sorry, Ken! Ito naman tayo sa kabila. Ang ganda nito. Dapat pala, dati pa ako na ganito eh. Ayun, oh. Kaya kayo, kung wala din kayong kilay, kagaya ko, maganda na lang din kayo. Kung gusto niyo yung mabilisan lang din. Mahalaga lang naman sa akin, makitang may kilay ako. Hindi na mahalaga kung maayos. Saka na yung maayos kapag may date. So, bahala na kayo kung anong gusto niyo ayos ang gawin niyo sa kilay niyo. Basta ako gusto ko lang yung medyo kumapal siya. Supply. Spider, my tree house! Spider, my tree house, do you see, Mommy? And then, linisin nyo na lang siya. Napasarap ako ng paglalagay dito kanina, kaya alam mo yung parang namuo siya. So, ginamit ko na lang yung isang spoolie para ma-blend siya ng maayos. Ganda niya. So, ayan guys, may kilay na ako. O, diba? Kita nyo naman yung difference kanina kasi talagang, alam mo yung ang labo niya dito. Dito sa may tail. Ngayon, ayan. Alam nyo, sulit talaga to. Ayan na kasi sulit eh. Nabubulot. Nangaahente ako eh. No? Sulit siya. Alam niyo yung bumili kayo ng ganito para hindi na kayo mahirapan sa pagkikilay nyo. Promise. And alam nyo, nabasa ko, may castor oil siya. So, tutulungan niya din yung hair growth ng inyong mga hair. Kaya, alam niyo, okay to, besh. Kung grocery lang naman yung pupuntahan nyo, pwede na to. Diba? Saka na lang kayo magkilay kapag alam mo yun talagang rarampa kayo, may date kayo. Ayun, yun yung kailangan ng mga maayos talaga ng mga kilay. Pero kung dyan lang naman, ay naku, magagamit ko talaga to. Kasi doon talaga ako nagtatagal sa kilay yan. Minsan, alam mo yung parang nagme-makeup na lang ako. Kasi wala na, hindi na ako nagkikilay. Or, alam mo yung parang, bahala na ako ano nung kilay. Basta black yung ginagamit ko para alam mo yung in-spread ko na lang na ganyan. And then, may kilay na ako. Pero kung ito, alam mo yun, may black na siya, tapos suklay-suklay ka lang. Ayan, ang ganda niya talaga, oh. Hindi ako makamove. Siguro kahit nasa bahay na lang ako, magaganito na lang ako. Alam mo yung kahit na talaga, alam mo yung foundation na lang kasi hindi naman ako makaalis din ng walang foundation kasi hindi naman tayo binayayaan. So, ayan, foundation, tapos blush on, tapos alam mo yung kilay, tas lipstick or lip tint, okay na talaga siya. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon. And alam nyo yung sulit na sulit siya, kaya bumili na din kayo. Bili na kayo. So, ayan lang guys. Ito na talaga yung papaalam na ako. Ang saya ko eh, no? So, ayan. Maraming salamat sa panonood nyo. And sana nag-enjoy talaga kayo sa video na to. And alam nyo na, bili kayo ah. Bye! Thank you! See you on my next video!